Kung bago ka pa lang sa aming channel, consider subscribing, like the button, and Yo guys! Welcome back to another vlog. For today, we're going to cook batchoy. So, papakita ko sa inyo ano yung mga ingredients na kailangan. Okay, but before anything else guys, kung bago ka pa lang sa aming channel, mag-subscribe ka na at i-ring mo na din ang bell para updated ka sa mga susunod namin videos dito sa Dubai at mga lutong bahay na aking lulutuin. At kung ready ka na, let's go at umpisahan na natin. Papakita ko sa inyo yung mga ingredients na kailangan para sa ating lulutuing batchoy. Siyempre guys, kakailanganin natin ang chicken broth na pinakuluan ng around 45 minutes. Mas okay at mas malasa kung gagamit kayo ng chicken bones at pakuluan ninyo ng matagal. Kung mas matagal, mas manunod yung lasa ng chicken. Nilagyan ko na rin yan ng onions. Lastly, lalagyan natin siya ng bagoong isda. Kasi itong batchoy is specialty ng Iloilo. Ang ginagamit nila usually is yung ginamos. So since walang ginamos dito sa Dubai, bagoong isda yung gagamitin ko. So ayan, lalagyan lang natin. Pahaluin nyo lang. Lagyan din ninyo ng konting asin. So, wait natin kumulo, mga 10 to 15 minutes pa. So, ayan guys, natapos na yung pinakuluan natin chicken. So, mainit-init pa. Pulong-pulo na to kanina. So, tinanggal ko na doon. Nakahanda na yung ating Mickey noodles. Lalagay na lang natin itong sabaw. Excited na ako kainin. Thank you guys for watching our cooking session for tonight. Sana nag-enjoy kayo sa aking homemade batchoy. Abangan niyo yung mga susunod na vlogs at ang aking mga lutong bahay. So hanggang dito na lang muna. A-attack muna kami